Hola beautiful people, my name is Irish and welcome to my channel. So if you are new here, hello and welcome, and please don't forget to hit the subscribe button below before leaving this page. Na-share ko sa inyo yung Mumuso and Miniso purchases ko. Kung hindi nyo pa napapanood, I will link it somewhere here. Ayan. So, panoorin nyo yun. And then, basically dun sa video na yun, shinare ko lang naman nga yung mga nabili ko sa Mumuso and sa Miniso. And I even indicated yung dun sa video na these products claims to be the Korean fashion brand, the for Mumuso, and then the Miniso claims to be the Japanese fashion brand. So, I think kasi the language ng video na yon is just in Tagalog. So, upfront, pag nakita siya ng anyone, it's easy it's easy for them para masabi na probably you're not doing your research and all sa mga items. Pero, I will be very, very honest with you na marami akong na-receive na comments. Both sa Instagram at saka sa YouTube page ko. Hindi lahat sila visible, especially sa YouTube, kasi merong feature si YouTube na nafi-filter na niya yung possible spam. So, madami siyang spam, madami akong messages dun sa spam na from Koreans daw, explaining na Mumuso is not a Korean brand, ganyan, yung mga messages nila. So, andun sila lahat. And a quick hanash from Irish, na-offend ba ako doon? To be quite honest, hindi. Kasi what I did is just purchase their items and then share it with you guys. So me, being a newbie sa YouTube, any interaction that I can get from someone, either a subscriber or hindi, regarding my video, makes me happy. And I don't even consider them bashing and all. So I think yung takeaway sa akin ng mga messages na yun, and I believe they've taken their time para isend yun sa akin in good faith. So ang takeaway ko doon is, for them, nasisira yung image ng Korea in general of being like, you know, top-notch or high quality in talking about skincare and beauty. I think pinangangalagaan lang nila yung image na yun ng Korea. Naisip ko, why don't I try a Mumuso product? So basically, sabay natin siyang gagawin or sabay natin siyang madidiscover kung how will it fare dun sa claims nila sa product. So it will be like a demo or first impression na din sa Mumuso product na to. At the end of the product demo, my first impressions intent is not to generalize how good or how bad Mumuso's products in general, but solely based lang siya dun sa specific products na i-review natin together. Today, we're going to be trying out yung Mumuso 3-step blackhead remover kit. So, ito siya. If you're familiar dun sa Hola na pig nose clear 3-step kit din na blackhead remover, similar yung looks ng packaging nila. Hindi ko mako-compare kung ano yung mag-work best for me between the two products kasi wala ko ng Hola. So, for today, ito lang muna yung review natin. At the back, it says made in China. Ayan. So, syempre, hindi naman na tayo na-surprise talaga dyan. Ayan, made in China. Tapos, itong small portion na to, yan lang ang natatanging in English. So, nabasa ko na siya kanina. So, I roughly know kung paano siya gagawin. Tapos, Korean ata at saka Chinese yung language. Sabi ng ibang mga nagme-message sa akin, ng mga Koreans, even though yung mga nakalagay, hindi naman daw nila din naiintindihan yan being Koreans ha. So, I'm not really sure. Okay, so next na gawin muna natin is paghihiwalay-hiwalayin ko muna itong 3 packs para madali ko siyang gagamitin. So, yan. So, 3-step na talaga siya. In 3, 2, 1, nose. So, here I am, facially naked in front of you guys. So, ayan, close na ba tayo guys? Hindi ko kayo tinatakot, paumanhin sa mga kumakain, baka maumay kayo sa tangos ng ilong ko at sa ganda. As you can see, maraming blackheads dun sa tip ng nose ko. Tapos maraming mga whiteheads dyan, dito. Ayan. Basta maraming pwedeng ma-harvest in short sa nose ko.
Kaya maganda talagang gawa ng review kung talagang may makukuha ba tayo after this. So, start na tayo. Kunin natin yung first step. Yung first step is itong yung gray pouch. Ayan, yung gray pouch. Kunin natin siya. Tapos, open lang natin. Ayan, open lang natin. Careful kayo pag nag-open ng ganito kasi usually may mga product, liquid product siya. So, para hindi matapon and all. So, ito siya. Ito lang yung laman ng pouch. And then, so white lang siya. Wala naman siyang mga harsh smell. Hindi ko ma-explain yung smell. May a little bit of tint ng alcohol, pero super light lang. So, ganyan lang siya yung itsura niya. Ang gagawin lang natin is i-flatten lang natin siya sa nose. I think ganyan siya. I-flatten lang natin siya sa nose. Ayan. So, parang makover. So, ang problem area ko talaga is itong sa may corner na to, saka yung tip. So, make sure ko lang na meron pati yung tip. Ayan. Ayan, flatten. Cooling yung feeling niya nung nilagay ko. Siguro kasi basa and all. Pero okay naman siya. So, sabi, i-leave daw siya for 10 to 15 minutes. So, timer ako. Gawin natin siyang 15 minutes para mababad talaga. Ayan. So, magta-timer ako. Balikan ko kayo after 15 minutes. Ayun, welcome. Tapos na yung 10-15 minutes nung pag-stain nung strip na to sa nose ko. So, dahan-dahan natin siyang tatanggalin. Sige, dito ako mag-start. Wala, ano siya eh, para lang siguro siyang piniprep niya yung nose mo. Parang minoisturize niya, binasa niya ganyan. Hindi naman gross. Ayan, so wala naman siyang nakikita ganyan. Wala siyang makikita. So, basahin lang natin. Ganyan. Sayang eh, basa pa siya. So, tanggal-tanggalin ko lang ng ganyan. Basahin ko. Sabi, this step supposed to dissolve and release yung mga blackheads and oil secretion dun sa nose mo. So, wala nga naman talaga akong nakita. Wala akong nakitang difference. And also, nose ko, ganyan, feeling, wala din namang extraordinary feeling. Para lang siyang nabasa, na moisturize, ganyan yung feeling niya. Now, let's move on sa step 2. So, step 2 yung pink sachet. Ayan siya. So, open ko na, ganun din. I-open ko siya gently sa taas para kung may mga liquid siya, hindi mahulog. So, ito yung second step. So, meron siyang film dito sa front, tapos meron rough na backing. Tapos, dry siya. Tapos, ang smell niya parang may adhesive. Ayun. Yun yung smell niya. So, tanggalin na natin siya. So, of course, ayan. Tanggal ko na siya. Ayan. Okay. So, ilalagay ko lang uli siya sa may nose ko. I-flatten, ilalagay doon. Ayan. So, syempre, sticky siya sa nose as expected. Tapos, press mo lang siya para ma-make sure na dumikit siya dun sa nose mo. Especially dun sa corners para may makuha din siya after. Tapos, I will leave this for 10 to 15 minutes again. So, yung entire process may take you 30 to 45 minutes kasi each step will require you to put this for at least 10 to 15 minutes. So, I suggest na habang ginagawa nyo to, concurrently, mag-chores na lang kaya ganyan para may mga nagagawa. Inayos ko siya, pero parang natatanggal na siya. Oh, besh, ganyan. May tanggal factor na siya. Ay, naka. Sige. Huwag natin siyang i-judge muna. I-leave lang natin siya for 10 to 15 minutes. I'll see you later. Bye! So, it's been 15 minutes. Ready na natin siyang i-peel. So, expected natin syempre pagtanggal. Alam mo yung parang nagtatanggal ka ng band-aid and all. Tapos may makukuha siya dapat ng mga blackheads and whiteheads. So, let's see. Dito tayo mag-start. Nararamdaman ko na parang dry na siya. Wala na yung adhesive or yung sticky feeling. I think dito na lang medyo meron. Pero dito wala na. So, we'll see. Kung meron siyang makuha.
So, ayan, sobra. Ganyan. Pag isang ganyan na lang. Tapos, so, doon lang sa dulo yung parang nagkaroon ng glue or ng stick. Okay. So, ayan siya. Fail. Wala siyang nakuha ni isa. Balbon ako ha. Balbon yung face ko. I have facial hairs. Pero kahit yung facial hairs ko, wala siyang nakuha. Ganyan siya, besh. Ayan. So, as in. So, ayun. For me, wala siyang nakuha eh. I mean, I don't think naman yung third step may makukuha ako dun out of it. So, yeah. Let's see. Let's still continue and complete this step. Ayan. So, let's now move on to the third step. So, the third step will be this bluish packet. Ayan siya. So, open lang uli natin siya. I think technically dapat ito yung last step to moisturize. So, syempre after mong i-prime, tapos after kukunin mo yung blackheads. So, I assume dapat ito yung pang-moisturize. So, we'll see. Liquidy siya. Ayan, medyo basa-basa. Ayan siya. So, para siyang dalawang piece. Ano gagamitin ko dito? Okay. So, I think ito yung gagamitin ko. Nalagay ko lang siya sa nose ko. Ayan. Ay. Siguro dapat kong... Ay! Ayan. I think kailangan ko tanggalin yung film sa ibabaw. Oo, matatanggalin yung film. Okay. Kailangan ko tanggalin yung film sa ibabaw niya. Ganyan. Ayan. So, ayan. So, it's like a jelly pad na nilagay mo sa nose mo. Tapos, medyo malamig siya. Ganyan. Wala naman siyang amoy. Hindi ko siya naamoy, pero wala akong naamoy ngayon. So, I believe itong step na to supposed to be isi-shrink niya yung nose mo, ganyan, para magkaroon siya ng smoother finish after nung pagtanggal ng mga blackheads na wala naman talaga natanggal. But anyways, so, yeah, yun yung intent nitong last step na to. Tapos, leave it again for, nahuhulog siya, leave it again for 10 to 15 minutes. Tapos, after that, balik ako kayo for my final verdict on this product. So, 10 minutes is up. Remove na natin yung jelly pad. Tapos, lagyan na lang natin ng konti para naman ma-moisturize na lang yung nose ko. Pero as you can see, wala namang nangyari. Ayan pa din yung blackheads ko sa tip ng nose ko. Kasi wala naman talaga siyang nakuha at all dun sa step 2. Ayan siya. Wala naman siyang nakuha. So, ayan. So, for the Hanash ni Irish, regarding my first impression with the Mumuso 3-step Blackhead Pore Kit. So, in general, I will not recommend this product na bilhin nyo or i-consider nyong bilhin at i-try. Kasi, hindi talaga eh. I mean, syempre nahawakan ko yung mga products and all. Hindi talaga, I mean, step 2 alone, na dapat yun yung mag-work sa akin. Hindi talaga siya nag-work. So, just give you 2 items or 2 things to ponder based on this product. First, this product retails for 5 dirhams. So, roughly around 60 plus in pesos. So, if the intention, or ang nakuha ko kasi out of this is parang na-moisturize lang yung nose ko kasi hindi naman talaga niya nakuha yung blackheads ko. So, if the intent is just to moisturize my nose, might as well, bumili na lang ako ng face mask. Kasi same thing din naman nagagawa ng face mask sa nose ko, nasasama na niya yung nose ko. So, value for money is really not there. Second, time-consuming tong product na to, or time-consuming tong step na to. It will take you 30 to 45 minutes para dun sa paglagay nung each and every step. Okay lang sana mag-invest ka ng ganung time is if kung talaga namang mag-work sa'yo yung product.
Pero, kung 30-45 minutes yung na-spend mo sa kanya, tapos wala namang nangyari, so sobrang fail at sobrang walay talaga noon. And lastly, gaya nung sinabi ko kanina, this product alone doesn't mean that I generalize yung entire range ng products ng Mumuso. So may mga items naman talaga sa Mumuso na nagustuhan ko. It may or may not be a beauty product or a skincare product, pero my impression with the Mumuso 3-step blackhead pore strip doesn't mean na I don't like other Mumuso products. So, again, this review is just solely for this product alone. Let me know in the comment section below kung na-try nyo na din tong product na to. Baka nag-work siya sa inyo, tas sa akin hindi. Baka may mga steps akong nagawa or may mali akong nagawa kaya hindi siya nag-work sa akin. Meron kayong ma-recommend na product na better than this, I would love to hear from you. So, that's pretty much it for this video. I hope nag-enjoy kayo. Please don't forget to like this video kung sa tingin yung nakatulong to sa inyo. And don't forget to hit the subscribe button below before leaving this page. I hope to see you guys in my next video and may the fab be with you all. Byers!